ikai khumna boicha boina lengyang among kan khudol tamjan bi tanja adu laujari Nasi ikai khumna jari ba korma pushing boy thagat jari 문제리 해수업나 자봉화되기 냈던 자체도 제가 다고는 적은 왜냐나 그 문제리 해수업 Interest of science or environment inspired by future for nature for climate habitats so na sa kung pwede nga si Kauba hindi nga pwede sila ganay o since bagi niyo ang kundi yung ina kung kuha ay nasa ikal kamati kung disaster may amas siya ko or yung sila kung nabang sa siya kung angas niya yung realize di matuloy na ako kung iba si magpapasara kami na ba ko kung iba si kanina na ba ay lusong ka o iba na hasin may kami na ba daw ganing makatawas na su so na sigumba wala masising